I was busy thinking about boys, boys, boys. Hi guys! It's Itsmetaya and welcome back to my channel. So for today's video, gagawa na naman tayo ng another makeup look and sana magustuhan ninyo. And so ayan, let's get started na agad-agad tayo kasi oh my god, sana magawa niyo itong makeup look soon. Char! So first, gagamit tayo ng primer and ginamit ko yung Quick FX na mattifier. And then, syempre kapag nag-makeup talaga ako, inuuna ko lagi ang kilay and nasa sa inyo kung anong una yung gagawin. So, ang ginamit ko pang kilay is yung Wheel, my all-time favorite brow kinemerut. And lalagyan natin siya ng brow mascara. Okay, papatungan natin siya para ma-set in place natin yung ating mga hair dyan para more pasabog like that. And then next, maglalagay na tayo ng foundation and I'm using a Maybelline Super Stay Foundation in the shade Natural Beige 220. Then gamit tayo ng beauty sponge. Tapos ilagay lang natin siya all over our face. Then blend. Alam niyo guys, my favorite talaga is sponge kasi mas nasiset niya yung foundation unlike sa brush. Mas iba pa rin talaga ang datingan ng kapag nag-blend ka ng sponge kaysa sa brush. Share ko lang. So ayun, blend natin siya. As you can see, napakabilis makapag-set ng foundation kapag beauty sponge ang ginamit natin. So ayan, I hope na kayo din ganun ang gawin nyo in the future. Char! Next, so ayan, maglalagay na tayo ng concealer sa ating T-zone. Guys, panglagay kayo ng concealer sa T-zone area lang para mas pagkak and mas ma-highlight natin ang ating T-zone area. So, ayan, naglagay na ako dyan, and I hope na magustuhan ninyo siya. And sana ganun din kayo. So, ayan, then blend again using a beauty sponge. Blend natin siya ng very, very light lang para mas maganda pagkakaset natin dyan. And, so, ayan. Tapos, after natin mag-conceal, isa-set natin siya ng powder. So, akong ginawa ko is naglagay muna ako ng face powder para mas maganda ang coverage ng ating foundation, ng ating makeup. So, bago ulit ako mag-set ng another. So, minsan ginagawa ko ito. Pero most of the time, setting powder na lang, okay na yun. Pero, kapag nag-powder ka kasi, mas pakak, mas, alam niyo yun, mas maganda yung kakalabasan ng ating makeup. So, yes! Then, saka ko magsiset ng aking face. As you can see, I'm using a Nichido na final powder and lalagay ko lang siya sa my eye area. Diyan, tsaka sa aking mga dapat natin na i-set para later on, pakakali. So, ayan, sige-sige ako dyan. O, diba? Yan! Then next, maglalagay tayo ng eyeshadow using an iMagic eyeshadow. Guys, itong eyeshadow nito is super pigmented, guys. And napakaganda niya gamitin. Easy to blend. So, I recommend this eyeshadow to you. Oh my god. So, ayun, maglalagay na tayo ng eyeshadow dyan sa ating crease area sa ating mata. And as you can see, biblend ko lang siya very mahinhin. Like, dapat mahinhin lang ang pag-blend
huwag natin masyadong lakasan kasi para magandang ang kalabasan na pagka-blend niya. So as you can see ako, a little goes a long way. If you are a beginner, kunti-kunti lang, huwag natin masyadong kapalat kasi kapag masyadong makapal, hindi maganda ang kalalabasan niyan. And yun ang tip ko sa inyo guys. A little goes a long way. Pero if you're na pro, nasa sa inyo na yan. Nga pala guys, I'm using brown eyeshadow, and then next lalagay tayo ng darker brown. And ilalagay ko lang siya sa outer crease hanggang sa gitna ng aking mata. So yun ang gagamitin natin para mas ma-enhance ang ating eye makeup look. So as you can see, lagay muna ako, then later i-blend din natin siya. And ayan. Next naman is naglagay ako ng cut crease. Kinat ko yung aking crease and then nilagyan ko ulit siya ng dark brown sa outer corner ng aking mata. Tapos blend lang natin siya ng i-blend. Alam mo yun, huwag nyo masyadong madaliin kasi importante pa din yung sure ka, kasi pag nagkamali ka dyan is hindi mo na talaga siya ma-resolve unless uulitin mo. And then after that, naglagay ako ng purple na shimmer sa aking mata kung saan ako nag-cut ng aking crease. Actually, ngayon ko lang nagamit yung palette na to, promise. Char. Tapos ayan na, naglagay na ako sa lower lash line ng dark brown, and then i-blend ko siya very carefully. Ganyan lang guys, kapag tayo ay naglalagay ng eyeshadow, mas okay na yung pakunti-kunti kesa biglain mo sa dami. Kasi kapag napadami ka tapos nahirapan ka mag-blend, ang pangit talaga nakakalabasan niya. Yun lang, tip ko lang guys. And then, gagamit ako ng dalawang shimmer na kulay at gagamitin ko siya pang highlight. As you can see, nilagay ko siya sa aking tear duct. Tama ba? And ayan, ginawa ko siya as a highlight para mas ma-highlight natin ang ating mata at maganda yung kalabasan. So, ayan, mahilig kasi ako may-experiment ng eyeshadow. So, tinignan ko lang siya kung effect. I think okay naman siya. Nag-work naman siya. And you know guys, this palette is a bomb. Literal na napakamura niya pero napaka-pigmented. And I recommend this to you guys. And sana makapag-purchase din kayo soon. And yan, after natin dyan sa mata, actually, hinuhuli ko talaga maglagay ng falsie and eyeliner dyan and everything sa mata. Hindi ko alam kung bakit, pero ganun na talaga nakasanayan ko for me. Pero kung kayo ay hindi naman nagmamadali, or kung kayo ay nagmamadali, nasa sa inyo yan. Basta ako, ganun ang ginagawa ko. Then, magkukontour na agad ako niyan. I'm using an FS contour palette. And ayan, as you can see, I'm using this brush. You know guys, alam niyo ba na itong brush na to, ang pinakaunang brush na nabili ko and still nagagamit ko pa rin until now. Yes, 2 years na siya sa akin. O, diba, nakaka-proud and buo-buo pa siya. Wala pa siyang chismis, as in.
Never pa siya naglagas. Yan talaga pinagamit ko pang contour ever. Actually, madami na akong nabiling brush, pero ito, palaba talaga siya. I don't know why. Oh my God. Alam niyo yun? So, ayan, I'm using this brush. And then, contour lang tayo ng contour para mas lumiit ang face. So, guys, huwag na kayong mag-diet. I-contour nyo na lang yan. Char! Dami kong say. So, ayan. Kasi highlight mo lang ng i-highlight. I mean, i-contour mo lang. I-contour lang daw. I-contour. And after that, nose line, my favorite part. Alam niyo itong brush na itong pinaka-favorite ko din na pang nose contour kasi actually it's an eyeshadow brush tapos ginagat ko siya sa may gitna para mag-flat yung ano niya, bristles. Char! Mag-flat yung ano niya. Ayan o, as you can see yung pinaka ano niya sa dulo. And then, ginamit ko siya as ano, pang nose line kasi ang bilis niya makapag-blend. As you can see, pag nagpa-blend ako, ang bilis talaga and nakaka-impress lang. Oh my goodness. So, ayan, sure ko lang. Okay, next is magba-blush na tayo and I'm using a color blush. Yun guys, ang ganda nitong pang blush na to. Ang bilis niya din ma-blend tapos napaka-pigmented as you can see. Kakaunti lang yung nilagay ko pero yung pigment niya is super nakakaloka. And ayan lang, lagay lang natin siya din sa ating cheeks. Char. Yan. Bahala na kayo kung saan nyo ilalagay yung blush on ninyo kung saan parte ng face ninyo. Char. Then saka na ako mag-eyeliner. Mag-falsy. Maglalagay ng pilik mata. Hindi ko talaga alam pero is it weird? Char. Wala naman kasing rules ang paglagay ng makeup. Nasa sa inyo kung uunahin ninyo. Bahala kayo dyan. So I'm using these lashes galing sa Shopee. And guys, ang daming magagandang lashes sa Shopee guys. And order na kayo. And saan ko siya lalagyan ng mascara. Actually, hindi talaga ako fan ng mascara kasi yung mata ko ay super, walang eyelid. Napakaliit. Tapos, useless pa yung nilalagay ako ng mascara sa eyelashes ko kasi hindi din nakikita kasi nga yung mata ko is very singkit. So, yun yung problem ko. And then, naglagay ako na mascara sa lower lash line. Alam nyo, ngayon ko lang yung ginagawa. Hindi ako talaga fan ng mascara. But, guys, I'm impressed. I'm shocked. So, ayan. Chika ko lang. Tapos, ayan, maglalagay na tayo ng lipstick. And I'm using a lipstick from Idol. Ewan ko, nabili ko lang to sa SM sa Fashion 21 store. Kasama ata siya nung powder na binili ko. Parang kasama na siya doon. Parang free na siya kapag nag-purchase ka doon. And guys, alam niyo, napakaganda nitong lipstick na to. And super bet na bet ko. And yun lang. Share ko lang ulit. So, yes. Wala siyang shade, kaya hindi ko alam kung anong name niya. Basta medyo pink lang siya. And then next, mag-set na tayo ng using setting spray. And then, mag-highlight na tayo. Ayun nga. Hinuhuli ko talaga siya. Mag-set muna tayo ng face bago natin maglagay tayo ng ng highlight. Oh my God. Ano ba pinagsasabi ko?
So, ayan, maglalagay ako ng contact lens and ng color brown. Actually, hindi ako dapat maglalagay. Char! Kasi guys, malabo na yung mata ko and lalo siyang lumalabo habang tumatagal kasi my eyes super kawawa naman yung eyes ko. Hindi ko na makita yung mga bagay-bagay. Seriously. And this is the finished look. Yes! Model na ba pwede na ba pang model ng cream silk? Oh my God. Babae ka, girl! Babaihan si girl mo. Oh, pak. Aura. Yes. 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 Totoo talaga. Super aura. Hindi talaga ako marunong maura. Char. So, ayan. Ang babae na ba? Oh my God. Kerat ka, girl! Tanggal na talaga lashes ko.